sila pasero dito? Yo? Ay, ang buhat eh. Minor? 14 na pasero dito? 14? Ay, ay. Ha? 14 na pasero dito? Napusin na daw. Marami dito pasero dito sa Limanan. Ayaw sumakay sa Raymond. Yung perlinis ang pumapasok dito. Oo. Hindi napasok din dito sa Raymond. May Raymond Tapos, dito. May Raymond din dito. oo. Dati pinangkot sa kamihan. Oo, wala na eh. Wala na kami yan eh. Sa kamihan, pinangkot. Pasok din yan dito. Sa dito, sa kumbada, sa dito. Hindi na sa Lipanan, sa sentro. Kapusaw, napasok din ang Raymond. Kapusaw. Oo. Oo. Isa talagang kasolid ang daan yan. Sa dito. Doon ang tago sa ano. Sipukot ang lusot. Sa Barceloneta. Sa Sibukot, takol din pa tayo dyan. Kami yan kapit lang ko ang meron dyan dati. Yan, bayo na. Okay. Ay, Pahinga muna. Daw. lumipat pa sa ko. Ha? Lumipat, baka mapalo ito. Yun. Salamat, salamat. Binagyan mo kami daan. Dami na lang. Gutom sila daw yan. Dakol, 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 dakol. Dakol, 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 dakol. Eh, wag. Hawakan mo lang. Yeah, hawakan mo. Wala mo, wala hawak. Kayunon da. 7-0, mga kayunon. Bicol, magayunon da. Ayan. Madilim lang yung cellphone ko, pisit telepono po nito. Pudaan na yung Facebook ko, napura na naman, pagsiting. Napuloy mo rin na, pagsiting. Good, 24.